Para na si Bomba. Naka-standby na si Bomba Marilor. I-check na pinaka mga balita, pinaka chika. May babayi ko no nga matambi palad tani sa foreigner. Ay ang babayi na dula. Dali gid lang i-send ko na yung picture. Oh, dali gid lang Bomba Marilor. Oo. Ang picture i-send ko to sa Melvin. May picture ginigali isang babayi pa nga, ikaw ha. I-check ta abi kay may babayi ko no nga gusto tani magpakasal sa OFW. Ay pero nadula, napurnada ang kasal. I-check ta balita gikan kay Bomba Marilo sa Bombahanay sa Odto. Bomba! Hoy Mare, musta ka na? Ay! Okay lang. Okay lang ka ba dirang JP? Karami kin bala kayo na sa imo balita. Nga, ang ano to? Ang negros mo butak ka. Ay! Hoy, amo na gali na namian mo ya girl. Nada mo butakan sa negro. Hallelujah. Baka balo ka daw sa bat na pang? Hambal na to nga ang negros. Ano to hambal mo? Ang negros damo butakal. Hallelujah! Sadya na this. Ay, puwerte ka dyan, girl, no? Pagkabati ko bala ka ba dirang JP? Daw na kalamang ako ni Abdo. This is our year. Oh, di ba? Economy, ah. Di na makita mo na kalman. Makamuna kabandirang JP, makamuna ya. Nga damo, di butakala negros. Mapakuno-kuno, kuya nga na yun, kuya. Bala ka nung sabat na pa ko damo butakan sa negros? Ano ah? Sana all baboy. Mapakuno-kuno na lang, kuya nga na yun. Oy, kung nagbaboy pa na po. Tanitawo na lang, no? Hani, abi ko gani kay ina pagkabal mo nga damo butakal. Susto, nagdumbo-tumbo kuya dayon mo. Ay, sari-sari naman ang takal na matilawan ko. May kuntawo ni Pang. Pagkamba nga damo butakal sa negros. Ay, ang Radyo Bandera 80%. Ay galing niya ka bandirang JP kung baboy, ang gabarina na yung adaan. Sakit na iya. Ano to? Kopa di baboy. Taklasan kag barinahan. Ay, ala, kasakit na iya. Ano mo, abi. Ano? Ang kabalo ka kabandirang JP, no? Nakuha ko lang niya nga, ang English sinabalasang, kung halimbawa ko ng negosyo mo takal, sa English sinang sina, fucking business. Oy, kiganta di karon buwang ka. Ikaw mo lang. Kung kitala na yung aduwayan, ano ka man? Hoy, di na tong imo-zoom ay mga messenger. Dapat ba kitaon kaya ba lang live ko da. Ako na yung makita, ikaw yung wala yang. Ate, sige, buwas. Kaya nga ako rin ginagamit ng cellphone, no? Ako rin ginatawagan. Ako niya, messenger. Ti sa buwas, dapat nakakuan ka gid, nakabomba at tire ka gid, naka-duster ka gid dyan. Oo. Tapos make up. Guagit mo sa panit mo bala, girl. Nano na yan ako na yan makita diya. Ate, sige, buhat ka ba nila ng JP? Preparahan ta na. Sige, ito na yung balita mo. Ano ni? Ang balita ka ba nila ng JP? Naglupad ako sa may Kuan, sa may Alcala, Cagayan. Ay! Kadamo kasi mga paglagkatuan ng lugar, ha? Nagpanggulayawan. Ano tawag pa? Nagpanggulayaw. Ano na? Nagpanglugayawan. Ano pang lugayawon? Kagaliya pa. Oo. Amo ni balita ko ka ba nila ng JP, oh? May isa ka OFW halin sa Japan. Uhaw-uhaw man itani sa pagigugmang lalaki. Kay ti mapuli din sa Pilipinas na kung pakasal. Tapos? Ti uhaw-uhaw ni sa kay Permi lang sa nga nag-video call lang sila. Ti nag-mission isang magpuli dito sa may Kuan, sa may Alcala, Cagayan. Agod pakaslan, ang iya nga uyabert, kasi Crisel Joy Enriquez. Hay, dahil lang, di mo na nakuha ang balita niya. Mas higanta ni ha? Ay, hindi sa nga kagapon na lang natabo. Di mo na nakuha yung picture yun yan? Sa ila post Hindi tayo pagkagigan, Marilo, ha? Ay, ginpost mo na ganit sang Alcala pa Municipal Police Station. Ay, true. Ate, pwede. Police ka rin nag-post. Oo. Di ano natabo? Amo ning tsura, gali sa busang kapangita, OFW, pang?
Oo! Mahikog ko na ko. Nakuha ko na kabandirang JP Ah. sa Alcala Police Station nga picture sa ilang page. Gikanto mo to. Gikanto mo. Tapos, Oo. ano ko nung istorya ni? Ano ning Iya mo ni kadramahan? istorya, Dapat kahapon nga adlaw mapakasal sila alauna kahapon. Inabalang civil wedding lang bala sa kwan sa may sa trial court sa Alcala Municipal Trial Kabalo na ka Court. na. Oo, secret marriage. Oo. Tapos, Si ang natabo, ining si Mamang Crisil Joy Enriquez nang wasang iba balang kamyas na bala. Ha? Ano niyang iba? Nangwa siya sang iba. Pagpanguha siya sang iba, nadula siya. Ay, nano mo na kasi balita. Nangwa iba na dula. Ay, nano na yung klase. Ang Ano distansya sa? kabandirang JP sa ila puluyan, sa ginpagawa niya sa iba, mga 200 meters ba lang. Why sa nabulasot? Nahulog sa kumunoy? Ba sinahulog sa kumunoy pang? Oo. Kaya mo to, nang masakunta din sa iba, kasi maluto sila sa malakas luman. Pagpangaya, nalula na. Ay, Diyos ko. Do kaladlukan man yung balita mo yaman. Hindi naman nadula kaya nang kay iba. Tapos? Ti ang groom ni, gakarakasa na kung tani. Kasi, siyempre, tapos kasal, honeymoon, ginaiya. Gakarakasa tani. So, gakrak ko sa iyang armas. Mang. Kung boss, bulong ginibaan man ang pitsay, kung butakan mo lamang iba ang pitsay, tama ka aslo man gakipot. Grabe. Hindi bala? Ang boulevard na butakan mo na iba, gakipot naman. Grabe po. Basta mo na pang ibaan niya. Ang ibaan niya to. Ay, kamandirang JP, no kami seryoso gani isang iba. So, kanya nang wala sa iba, nadula. Ay, Diyos ko! Hindi ko magkanto sa mga kaibaan. Oh. Kagapon taniyan na, October 18, 2022, alauna tani sa ngapon, kahapon ang ilang kasal, alauna sa ngapon. Di! Wala nagsipot ang kwan ng bride, kinadula, kinangwa iba. Iyambot na. Tinagano to ang groom nga rin sa Japan, basi maghikog, magarakiri, ito pang. At nagpa-blatter sila sa kwan, sa police station, sa Alcala, sa may Cagayan. Di! Pero, sa pagpamasisa, sinini Police Chief Major George Marigbay, ang hambal niya, amuning hipis, ang Alcala, Cagayan, nga police station. May nabaton sila nga tawag, nga hindi nila kuno pagpakatuon ang groom sa balay sang bride. Nga Di ko na ko kabalot ang rason, kung nga hindi na lang. Ay, hindi ka ba makasako? Kanto ato? Di ka ba nila JP? Nalula niya sa subong wala man nakita. Ang description ni sa babae, nga gipasa ko ng picture sa imo, 5'3 niya height. Ay, hindi ko na yan. Kung ako madula, hindi ko na pamangitaon. Oh. Hala, madula ka forever. ang iyan ni panglawason, saktuhan lang Hell, I tapos care. ang suksok niya bala. Ang suksok yan gipasa ko na picture. Amo na, ang suksok niya pink ang bayo. Tapos ang babaw, ang jogging pants man nga pink. Basi, pang? Basi ko asang maligno. Kasi basi gani. Kami seryoso ng iba. ang leksyon for today. Yes, ang lesson for today, yes, leksyon. Anong leksyon? Kung kalaslon ikaw, Hindi ka kung may mangwa iba. lugya ikaw, hindi gid mangwa iba. Kasi madula. Kadami ka leksyon mo. Ay, talagang mapupulutan ng aral. Ay, nahadlok na yung iba. Sige basta mo na nutuod no. Dapat kung kalaslon ka, wag kukuha ng iba. Ay, kamandirang JP, malisensya ko tani sa imo. Manguha ka iba? Hindi, may iba di sa stasyon sa Cadiz. Pwede dito. Ako na lang. Kaya ba, siyempre makakita ka, boylet ka, mapakasal ka na, and then makadto ka sa iba, madula ka. Oo. Iba dapat, pero yung mga iba sa balay. Ay, tanit ang mga marites, napakadtoon ko sa ibaan. Para magkaladula. Magkaladula. Sige, kanami sa balita mo, ano sa dyan, ko, kagkanami ka leksyon, namian ko sa leksyon, ang amo na aral. leksyon, ha? Oy, sa mga tagpalamati, tada, nugay, kamukad ko sa iba, kay basi madula ka mo. Ano yun yung aral. Oo. Okay, amo na ang report ka na ato na sagap karon, ini ang agila nga wala paghugpa. Kabanderang bomba Marilor, kabandera sa matudi serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros. Radio Bandera!
Ay, ambot na. Tati-utoy ko kadlaw si Bumba. Naway ko nagsala daw nga pati porton takas program ko. Would likely ng iba-iba, no? Ay, balita dulong sa inyo sang D3 Bayo. Oh. Hilanat ubot rang kaso 14 pon. Mag D3 Bayo ka. Hindi kayo magkalipat permi mag D3 Bayo. Ay.